Hi guys! Kumusta man mo? Medyo gubot ya kong naong, no? Narapos balay. And right now, it's dinner time. Gusto na ako i-share sa inyo guys. Ay Korean style beef rice na wala pa sa Korea. You wanna see it? You wanna see it? You wanna see it? You wanna see it? Tadang! Oh, diba? Nusyo! Buang Korean style beef rice. And guess what? Ang itoppings na mo ani is D-wheat. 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 Eko biya D. Courtesy of Brad Rigo of More Bites Pizza. Dagan kaya salamat, Brad. Kami sausawan. Naging mo ni Mrs. na paborito ni Arya with sili. Muna siya ang naay kamatis and tuyo. Yan. It's basta kay secret na mo ingredients na ni kay lami bigid siya guys. So di ka na mo siya isa pa kay basta niya kawatan sa Korea. Pero kung katong gusto mo tilaw ani, mag-post ko pohon. Barato rin siya. Halang and tasty. Yeah. Tama ng color. Secret. Bebe. Okay, be. Okay. Okay, be. Okay. Oh, see? Mo ng beef. Ang among beef ani guys, wala pa gyud siya gitipid, ha? Napay pakapin sungay sa baka. Amo gyapin din Alright, that's it. Eat na tami. Korean style beef rice. Wait. Eko biya ID. This is so yummy, promise. Sorte gigay ko ba? Uy, wala na ko gibutang sa dapat ibutang ko sa yahong. Wala ko gibutang sa yahong, dili ko may mong Korean. Yun. Okay. Sana yun. Fighting! Actually, kani siya, dili na kayo kakinananog sudan. No, kaning diwit na mo gibutang. Pwede ka mo kuha ni imong gusto pang ano lang, pagdagdag lang sa imong lasa. Pwede yapod pork, pwede depende kung unsa imong ibutang ani kay na siya sa mong menu guys. Nasa mong menu. Amo na ning i-claim. Siyempre, sa ako nang giingon, wala na magitipid ang beef. So kada kaon nimo sa rice, ma-feel nimo ang nagyapon ang beef gud ya. Got it serving ba? Actually, second na maghihimo. Last night, inanay ka pa na mong rice. And then, gusto namin kung basta na salagmaan na namo. Kaya mo itry balik. Then karon, ang taste kagapon o karon, mas nag-better bigod karon. See? Napay yun? No? Napay beef. Ha? Napay gapon ang beef. Bukog oh. Bukog na siya. Sungay ito sa baka. Wala. Tama, among ibutaan ni guys is sunny side up. Best for, pwede ni siya breakfast or lunch na style. But, gusto na ko ipatilaw mo ani nga nala siya beef. Kay ang iyang taste sa beef. As in, wala pa na wagid nawala. Maski na namig ipang mix na something. May bigay ang onion. Pinaka the best ko, the rice. Nagsagol ang rice, ang lasa sa rice na may ipang mix. Ang beef good. Promise. Ngay o gamay. Ganong gamay rin iyang giluto. Sabi na kung magkamuti ka. See? Sa istoryana niya, naurot mo. Kinanan na balay, mabilin. So that's it guys. Patayin ninyo kaya mag-post ko sa akong social media nga pwede mo order ani. Ako sa ulatan ni akong boss kung pagkita lang may sudlanan, di ba? Kay amo ipatilaw mo na mo sa amo ang Korean style beef rice. Promise, dili mahal. Nara siya sa mga 1,000 kapin. Diba basta kay amo ning konon para sa inyo para makatilaw mo
mag-kick off mi ani. La. No, para gusto na mo i-share ang unsa ka lami ni among gikuan. Gihimo-himo guys. So that's it. Salamat.